Ito. Kali akong lutuan. Hindi naman. Hindi na. Kari-kari. Nanood pa ng hapon. Hindi ako akong husband yun. Hindi ka sa trabaho. Ako ang may trabaho. Hindi ako ito. Uy, niya. Luto na. Tandaan. Hindi trabaho. Ako ang ito. Tandaan. Sunod na ni. Nagaluto. Cream chew. Kung nga ni cream chew. Same as curry ba? O cream na ang flavor. Kamot naman. Hindi kamot. So, ikabot sa kamis. Bang luto na. No. Wow, kalami. Very good. Okay. Miss Labe. Wow.